Babalik na tayo bago pa tayo tuluyang manog-nog ng todo-todo. Beyonce na nga tayo. Wow! Nothing's perfect but it's worth it after fighting for my tears. And finally you put me first. Baby, yes, you! Alright, and we are back. Mahangin pa din, guys. Yan naman. Tambay muna tayo sa beach. Oh my gosh, super low tide. Aray. Parang gusto ko makapunta doon. Super low tide. Alright guys, since it's super low tide, pupunta tayo dun sa gitna. Ayan, grabe walang tubig guys! Ayan! Sana naririnig nyo pa ako, ang hangin, sobra! Wow! Don't you wanna dance? Say you wanna dance? Say you wanna dance! Dance! Daming crabs! Look guys! Nakakaloka. Wait lang. Guys, ang daming crabs. Ayan, mga crabs. Tignan mo. Wow! Ay, nagtatago sila. Ang galing. Ayun pa. Wala, nawala. Anyways, nagtago sila. Ayun. Sana. Merong mga little crabs. Try natin ulit puntahan. Oh, may mga isda din. Pufferfish. Napakita ko sa inyo. Ayun oh. Ayun pa yung mga crabs. Nakikita nyo ba? Nagtatago sila. Ako. Ayun, ayun. Ayun pa, ayun pa. Tatago sila, guys. Ayun. Ito siya. Crab. Mr. Crab. Ito yung tsura niya, guys. Kita niyo ba? Ayan o. Ayan siya. Ang dami nila. Hi! Sige na, ibabalik na kita. Hindi naman siya nangangagat. Go. Go na. Bye! Hindi ko alam ng tawag sa kanya. Pero ang cute. Ang dami nila, as in sobrang dami. We also have this. Shellfish. Yung mga isda din guys, ang babaw kasi. Lilaw ng tubig, grabe. Punta naman tayo doon sa kabila. Is it recording? Yun, lalayo pa tayo doon. Kita niyo ba guys? Ganda. Sana lang di ako ma-sea urchin. Sa pagkanog-nog.
Ano meron? Starfish. Starfish, saka yung ano, Virgin. tawag nasa dagat lang. Hindi siya nakikita. Buti hindi ka natuso. Siyempre dyan na. Okay, siyempre dyan. Hindi niya nakatuso kay ano. Layo na natin guys. Nandun tayo kanina. So nakita niyo ba yung buong place? Ayun, ang babaw pa hanggang doon. Ayun o. Yun pa. Sobrang babaw guys. Hanggang doon. Pero kahapon malalim to. The power of high tide and low tide. I need a man to take the chance on a love that burns hard enough to last. So you need to be careful kasi may mga sea urchin pa. You don't want to get sting. Alright, balik na tayo bago pa tayo tuluyang manog-nog ng todo-todo. Beyonce na nga tayo. Wow! Nothing's perfect but it's worth it after fighting for my tears. And finally you put me first. Baby, yes, you! You're the one I love. You're the one I need. You're the only one I see. Come on, baby, yes, you. Wow, ang ganda. Alright guys, see you later. Bye-bye. I hope you like my song. Napakababa. Bye! Alright guys, napagod ako kalalakad sa arawan. So, dito muna tayo. Chill-chill lang sa pangmayamang upuan. Ano ba yan? Ba't ka sumasama? Makikita ka na naman ng mga viewers ng mga Inglaterra. Charot! Charot lang. O, makita ka na naman ng mga viewers. Magchat-chat na naman sila. Dami na naman nila itatanong. Popost ko nila. Kung gusto niyo po magtanong, sa kanya nyo na lang i-chat. Huwag na sa akin. Auto-delete kayo guys. Ay, yaka. Not really. I just really don't have time to deal with those kind of situations. I'd rather make it more fun, positive, and stress-free. Actually, gusto ko maglaro ng kite. Papayagan niya ba ako? Papayagan niya ba ako makipaglaro sa kanya? Ayan ang kite guys. I think he's having a hard time getting it up there. Kasi baka pa rin siya. So ayun yung kite guys. Sana friendly si kuya. Pwedeng makitry. Kaso baka pa rin ako niyan. Dahil ako Manila. Siesta muna. See you later. Bye-bye. Hi guys, here at the Seafood Plaza. Singular lang, Seafood Plaza. At meron pa eat all you can si Mayo. Eat all you can ng pork and seafoods. Wait, let me show you. Ayan! Ayan pa! Ayan pa! Nata ako kung kumain ng clams kasi pag
So I have braised, ano yung braised beef, braised pork, estofado, at saka pork belly. For $195. High blood! Anong gusto mo? Ganyang high blood o sa okay? Bon appetito. Yung tawa ni ate, walang bukas. Alright, so I'm done sila. Ayan, oh, nagbibiyak pa ng mga aliens. Come on, guys. Ipapasok natin to sa Guinness. Okay, so Oo, solid. ayan, enjoy sila sa pagtanggal ng laman. Oh my God. Gusto lang kasi ni Curly yung hinuhubad na laman. Hindi nahihirapan. Ala! Tayo natin silang matapos. We'll buy the mango shake again. The napakasarap na mango shake ni Aring Panyang. Alam natin dito kung meron. Tatanong ko. Chef Panyang. Babae kaya yun? Oh, yung picture ni. Parang hindi naman natin siya nakikita sa store. Nasa store siya, sa menu. Naka-print. Ay, grabe, nakasaman maka lalaki ng outfit. Kaya pala hindi Curly yung combo. Combination. Oo. Nakaka-combo talaga. Combination siya. I'm done na, I'm full eh. Halo-halo.